Nananawagan ang isang grupo na paigtingin ng pulisya ang kanilang kampanya laban sa loose firearms. Sunod-sunod na raw kasi ang naitatalang krimen sa bansa kahit na may election gun ban. Makibalita tayo kay Jennifer Muñesa ng GMA Iloilo. Isinasara ng isang college student ang gate ng kanilang bahay sa Malasiki, Pangasinan kagabi nang umalingaw-ngaw ang isang putok na baril. Tinamaan ng bala sa braso ang binata. Ayon sa pulisya, posibleng ginantihan ng kanyang mga nakaalitan ng biktima. Most probably old personal grudge kasi halos lahat nung nandun sa kapitbahay niya nakaalitan niya. Patuloy ang investigasyon sa nangyari. Ito ang ikatatlong insidente ng pamamaril sa Malasiki mula nang ipatupad ang gun ban noong January 13. Sa Iloilo City, arestado ang lalaking ito matapos siyang mahulihan ng baril na may 10 bala. Depensa ng sospek, pamproteksyon lang daw ang kanyang baril pero wala namang maipakitang permit ang lalaki. Kakasuhan siya ng paglabag ng Omnibus Election Code. Nagkagulo naman ang mga empleyado sa isang bakery sa Cebu City matapos magpaputok ng baril ng gwardiya nito. Nakuha sa gwardyang isang baril at 4 na bala. Ayon sa pulis, hindi tugma ang lisensyang ipinakita ng gwardiya sa uri ng baril na kanyang dala. Wala ring exemption sa gun ban ng sospek. Pinabulaanan naman ng gwardiya na siya ang nagpaputok ng baril. Dahil sa sunod-sunod na insidente ng pamamaril, kino-question ng ilang grupo ang kakayanan ng mga pulis sa pagbabantay, lalo na sa mga probinsya. The police are also overstretched. No? Ang dami nilang kino-cover, ang dami nilang pinagtutuunan ng pansin. Aside from that, ito na ngang mga taong dating alam nila na may mga armas, ngayon ay mga walang armas. So they take the opportunity. Pero ayon sa PNP, bumaba ngayong taon ang krimeng may kinalaman sa baril. Although marami tayong na-highlight ngayon yung mga incidents, but the national statistics, bumababa po yung krimen involving firearms. Pinaiigtin din daw ng PNP ang pagbabantay at ang operasyon laban sa loose firearms. Jennifer Muñesa, Nagbabalita, Pilipinas.